Magandang araw, ako ulit ito ang inyong sir para sa isa na namang Tagalog na math. So, sa video na ito, pag-uusapan natin ay tungkol sa real numbers o mga number na real, totoo. So, maaaring isipin nyo, totoo? Meron bang fake na number ano? Uh, hindi naman fake ang tawag natin sa mga number na yon kundi ang tawag natin sa kanila is mga imaginary number. So, sa ibang video natin yung pag-aaralan. Pero sa video na ito, pag-uusapan muna natin ay mga tinatawag nating real number. Okay, so punta na tayo sa ating magic notebook, okay? So, real numbers. Ano ba ito mga real numbers na ito? Ma ito yung lahat ng number na ginagamit natin. Sabi ko nga, ginagamit natin ito sa araw-araw. Ito ay hati sa iba't ibang sets o sa iba't, sa iba't ibang grupo o subsets. So, unahin natin muna ang, syempre, ang pinaka tawag sa kanyang lahat is, sabi ko nga, ang tawag sa mga number na ito ay real number. So, real numbers. Okay, medyo bululsara, no? So, may symbol tayo diyan para sa si real number, okay? So, ang symbol natin sa real number ay ito. Characterized by this symbol. Yan. Pag nakakita na kayo ng ganyan, hindi yan R, uh, okay? Yung R na mataba yung isang paa symbol yan ng real number. Okay, so, yung real number, hati yan sa dalawang subset. Okay, so, i natin para mas maganda. Yan, okay, sabi ko nga, hati yan into two subsets or subgroups. tingin natin siya. Okay, yung unang subgroup o yung unang subset niya ng real number is yung tinatawag nating na pag-aaralan na pag na natin ito sa ibang video is yung tinatawag nating rational numbers or rational. Yan yung mga rational numbers, okay? Ang symbol ng rational numbers ay ito. Q ayan, ayusin natin Q na mataba rin yung isang side hmm. yan ang symbol ng rational numbers okay yung, ang mga rational kaya Q yung symbol sa kanya kasi nga, sabi nga natin na, na, na pwede siyang isulat as bakit yung box ko pwede siyang isulat as uh, fraction or quotient of two integers, kaya Q quotient. Okay, yun yung signal natin rational. Kung meron tayong rational, syempre meron tayong tinatawag nating irrational. Nabanggit natin ito nung isang beses. Irrational, ira rational. So hindi ko na inilalagay yung mga salitang numbers kasi intindihan na yun ha. So para magkasya dito sa ating whiteboard. So irrational numbers. Siya naman yung kabaligtaran ng rational numbers. Okay? So, ang symbol ng rational numbers ay Teka, palit lang ako na ako ng kulay ng pen yan. Ganun din, Q din. Yan. Prime. So, yung sarang pag-aaralan natin sa sets, ibig sabihin ng prime, complement o kabaligtaran. So, siya yung kabaligtaran ng Q. So, yan yung unang hati, yun yan yung unang sub, dalawang unang subset ng real numbers. Okay, rational numbers, ito yung mga sabi nga natin is pwedeng i-express na, frank, na as fraction, irrational numbers, siya yung hindi mo pwedeng express na fraction. Ang example nga natin dyan is kapag kinuha mo yung square root ng isang number na hindi perfect square. Okay, dito ang rational natin is again, nahati uli siya sa dalawang subset. Nahati ulit pa rin siya sa dalawag. Nahilig talaga mahati sa dalawa yung mga yan. So, rational is, subdiv is furthermore yan, subdivided into two subsets. Nahati yan sa dalawang subset. So, ano yung dalawang subset na yan? Meron tinatawag tayong non-integers or non-integral rational number. Non-integers. Ito yung mga number na umaga sabihin natin may decimal point. Yan, yun yung shortcut, non-integer. Pag sinabi kasi natin non-integer, yan yung mga uh, parang whole number at saka yung mga negative kasama ang zero. Yun yung Pag non integer. Pag non-integer, yun yung mga hindi whole number. May decimal point, kaya non-integer ang tawag natin doon. Okay? Siyempre, kung may non-integer ka, ano kaya ang kapartner ng isa? Siyempre, yun ang tinatawag nating integers o integral rational number. Okay? Integers. Okay, hati naman yan sunod sa integers. Ano ang symbol ng mga yan? So, ang symbol ng integers ay Z. Yan, yan ang symbol ng integers. Ang symbol ng non integers Z din, pero may prime. Z prime. O, oh, kabaliktaran siya ng Z. So, yan pa yung dalawang uh, subsets ng rational number. Integers and non-integers. Okay. Yan. Pangit yung box ko doon sa isa, no? Integers and non-integers. Now, ang mga integers, yan yung pinag-aralan na, napag-aralan na yan, na natin yan. Hati yan uli, nahati pa rin sa subset, sa dalawa pa uling subset. Okay? Meron tayong negative. Yan ba? Bakit kulay red? Gawin natin black. Meron tayong tinatawag na Negatives. At syempre, kung may negative, positive ka Hindi. Ang kapartner ni negative ay yung tinatawag nating whole numbers. Ayan, tatang. Mahahagip na ako, ano. Sige, isod natin ng konti para at isod din ako ng konti. Ayan. Whole numbers. Ayan. So, yung integers natin ay nahati sa dalawa. Ayan. Okay. Isang negative integer at isang whole number. So, i muna natin. yan, So, ano nga pala yung symbol na, ginaga na ginagamit na ginagamit diyan pag nakita natin sa ano hindi ko pala na isulat no. So, ang symbol ng negative integers ay z na may negative sa itaas. Ibig sabihin niyan, negative integers. Ang whole number w pag uh, ginagamit natin diyan kung kuminsa, minsan kung ay w o mas malimit hindi yan nilalagyan ng ng symbol ayan isa daw ko ng content ayan pero malimit diyan ay w ang ginagamit. Okay? Yan, isug pa ako ng konti. Yan. So, sabihin nyo, nasan yung positive? Okay? Yung whole numbers is nahati pa yan sa dalawa. Yan yung tinatawag nating positive. Ayan, gawin natin yung black. Nahati siya sa positive at zero. Okay, ang symbol ng positive integer ay z na may positive sa itaas. z na may positive sa itaas. Ang zero, di syempre, zero na yon. So, i-box na muna natin. Yan. Yan. positive at yung zero. Okay. So, ang nahati ay yung whole number. Okay. Ang iba pa nating ta uh, ang iba pa nating tawag sa positive numbers is yung tinatawag natin tinatawag din natin yan as Ang iba pa nating tawag sa whole number ay natural number. Okay? Tinatawag din natin yang natural numbers. Natural numbers. Bakit natural numbers? Or counting numbers. Yan kasi pag sinabi kasi nating passive uh, na, natural or counting numbers, ayan nabubulol na. Numbers, yan yung ginagamit natin kapag tayo ay nagbibilang. Nagsisimula tayo lagi sa 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, natural or counting numbers. Nga, tingin, kung titingnan nyo nga pala, yan, kung titingnan nyo itong ating 0, yung ating 0, bakit sya nakahiwalay sa positive at negative? Tandaan, ang zero ay neither positive nor negative. Ibig sabihin, hindi siya positive, hindi rin siya negative. Ang zero ay walang sign. So, yan, ayan, yan ang ating tinatawag na subsets of a real number or real, ang, ang tawag na ba real number diagram. Mas gusto ko siyang tawagin as real number 3. Okay? So, yung pinaka-real number sa itaas, nahati sa dalawa, sa rational, and irrational numbers rational numbers ay nahati sa non-integers at integers ang integers ay nahati sa negative integers and whole numbers ang whole number ay nahati sa positive or natural numbers and zero okay so ano pa anong ibig sabihin ng tree diagram natin na yan ibig sabihin yung, yung mga positive natin titingnan natin yung mga positive nating number Okay, pag, pag ang number ay positive, let's say positive 1. Yung positive 1 is also a kung pag i natin, sige. Ga gagamitan ako ng ibang kulay ng highlighter. Okay, mag-highlight tayo ha. Ayun. So, pag tinranace natin yung positive, pag tinranace natin 'yan, malalaman natin na whole number din pala siya. Positive 1 is a positive integer. It is also a whole number at shy integer. Siya ay nasyon, rational, sabi nga, siya ay real. So, kung mapapasin nyo, umakyat lang tayo, kaya nga, 3 diagram or real number 3, para lang tayo umakiat ng puno. So, ang isang number, sabi nga, kung siya ay subset man ng aling grupo rito, malamang subset din siya ng mga nasa itaas niya. Let's have an, some example, okay? So, kunyari meron tayong number, mag-isip tayong number, sabihin nating Uh, positive 2. Yan. Meron tayong positive 2. Sabi nga natin, so obvious na obvious, ang positive 2 ay positive integer. So, masasabi natin na itong ating positive 2, base sa ating uh, real number diagram o sa real number 3 natin, siya ay positive integer. Yan. Simbol ang gagamitin ko ha, para masanay kayo. Positive integer. Siyempre, kung siya ay positive integer, taas tayo, siya ay whole number siya ay whole number, siya rin ay integer, syempre, kaya nga positive integer, siya ay integer, taas lang ulit tayo, nandito tayo integer, at the same time, siya ay rational, at syempre, siya ay real. So, ang positive 2 ay pasok sa mga sets na ito. Again, siya ay positive integer, whole number, an integer, rational, at real. So, yan yung mga subsets ng real number. So, sabi nga natin, ginagamit natin yan sa pang-araw-araw. So, mag-isip kayo ng number, sabi natin, eh, hindi ko naman ginagamit ang negative 2. Pag sinabi natin, ang um, submarine, malinit tayo sabihin na submarine, ang submarine ay nasa ilalim ng tubig. Sinasabi natin na below sea level. Yun yung tinutukoy nating mga katumbas na mga negative natin, negative numbers natin. 'Di ba? 'Di ba nga marami tayong sinasabing mas mababa, mas mataas. Okay? Naghahati-hati rin tayo ng mga cake fractions, rational numbers 'yon. Uh, negative sa negative pag tayo nag nangungutang, bayad utang, negative and positive yon So, non-integers, yun yung mga fraction nga at rational number. Okay? So, ito yung mga real num subsets ng real numbers natin. So, mukhang magkakaiba man ng itsura, magkaiba-iba man yan ng itsura, pare-pareho lang yan ng na real number. Okay? So, sana may naintindihan kayo sa sa topic natin this day in this video pala, gigit na na uli ako. At uh, para sa mga previous video, click nyo lang yung mga link na lalabas dyan para sa usunod. Click nyo lang din. at huwag kalimutang mag-subscribe at uh, pindutin nyo yung bell, bell icon para pag may, na, pag may umupload, notified agad kayo. Okay, so that's all for today. Again, ako ito si Sir.